Magandang hapon po. May panibagong insidente ng pangharas ng China sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Magahatid lang sana ng langis at iba pang pangailangan ng mga barko ng Pilipinas na hinaram ng Chinese militia at ilang beses binombahan ng tubig. Mula sa West Philippine Sea, nakatutok live si June Benerasyon. June, Ivan na nagsimula sa paninindak, pagharang at pagbuntot pero sa bandang huli ay nauwi rin sa pambubomba ng water cannon ang ginawang harassment ng China Coast Guard sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At kabilang sa mga naharas Ivan ay nakikita nyo sa aking likuran itong CCG 3302. Yan yung mga, ito yung barko na bumuntot sa atin, mga nasa 40 nautical miles uh, malang papunta rito sa Scarborough Shoal. At kabila nga itong barko na ito sa humarang sa isa sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsagawa lang dapat ng uh, resupply mission sa Scarborough Shoal para sa ating mga kababayang mangingisda doon. <tinyo> Sa pool ang mga barko ng BFAR o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Water Cannon ng China Coast Guard. Lakas. Lakas ng presyo na yan. Nang magsagawa ng resupply mission para sa mga mangisdang Pinoy sa Scarborough Shoal. Ito, pangalawa na ito. Diretso mismo sa barko. At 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 all zebra. Ang code zebra ay emergency protocol na hudyat na kailangang pumasok lahat ng crew sa loob ng barko. Eh, tumatama na yung water cannon. Talagang dito na. Sa mismong barko na ng BIFAR. Kanina, medyo iniwas iwas pa nila eh. Pati ang mga mangis ng Pinoy na gustong makakuha ng krudo na dala ng BIFAR hindi rin nakaligtas sa harassment gamit ang water cannon. Uh, parang ginagat ang mga Pilipino dito, hindi naman nila ter teritoryo to. Tatlong barko ng BFAR, ang BRP Dato Sinday, BRP Dato Bangkaw at BRP Dato Tamblot, ang magkakahiwalay na pinuntiran ng pangaras ng China sa resupply mission sa Scarborough. Napikon na rin, napikon na rin sa atin kasi di natin titigil ang pagpasok dito. Eh. E, Siyempre, mabarko ng BFAR, di naman tayo papatinag dito. Dito naman tayo para sa mga pangisalaan na natin. Eh. Bukod sa pambabomba ng water cannon, ginamit din sa pagharang ang mga Chinese militia vessel. Umabot pa sa puntong tinutulak ng mga tauhan ng BIFAR ang militia vessel na nagpupumilit na dumikit. Nasira ang bahagi ng railings ng BRP Datu Sinday ng kumaskas sa militia vessel. Pero bago pa makalapit sa Scarborough ang mga barko ng BIFAR, hindi na ito tinigilang buntutan at harangin ng China Coast Guard parang patentero ang nangyari. Wala rin tigil ang mga radio challenge. Stop illegal actions at once. Leave the sea area of Hoya Island immediately. Minonitor naman ang ng eroplano ng BFAR ang sitwasyon mula sa ere. Tumagal ang mahigit apat na oras ang panghaharas ng China Coast Guard at kanilang milisya. Ivan uh, Pia, uh, dahil na rin sa nangyaring tensyon at para na rin sa seguridad ng lahat ay minabuti ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na paiksiin yung kanilang lakad sa Scarborough uh, Shoal. Ngayon ay may na kami pabalik ng uh, Orion, Bataan. Dapat sana bukas pa ang uh, alis ng BIFAR papunta sa probinsya ng uh, Bataan mulang nga rito sa Scarborough Shoal. Balik June, makikita natin sa video yung talagang malakas yung buga ng tubig mula sa mga water cannon. Pakilarawan nga sa amin yung lakas ng presyon nito. Ito ba'y pambugaw lang o ito'y kayang makapinsala ng barko o ng mga fishing boats? At sa tao, ano kayang pwede mag epekto nito pag tinamaan ka? nako Ivan, kung sa tao ito tumama, talagang tatalsik. Eh, no? Kaya nga kanina nagmamadali yung mga tauhan ng uh, BIFAR na pumasok sa loob ng uh, barko. Kaya nga nagdeklara ng uh, Code Zebra. Kung nakikita lang sana nyo sa video ngayon, ano, meron kaming kuha kanina, kung ano yung naging epekto nung tama ng uh, water cannon. Nakupi! Nakupi yung uh, radar, uh, Ivan, dahil sa tama nga nung uh, water cannon, nagkaroon ng problema ngayon yung radar system nitong uh, barko. Dahil dyan, uh, na pa ng damage assessment sa iba pang uh, barko na kasama rito sa misyon tat Tatlo kasi itong uh, barko ng DFAR na kasama sa resupply mission nagsasagawa ng uh, damage assessment dyan para malaman kung ano pang uh, pinsala ang kanilang inabot. pero ito uh, Ivan napapakita ko lang ha, hindi ito water cannon hindi ito damage na epekto ng water cannon ito yung uh, epekto nung tumama yung uh, Chinese uh, militia vessel uh, na, to na, na talagang uh, ng gumili dyan. Do, uh, talagang siniksik yung kanilang uh, barko dyan at yun nga nagkakaskisa na ito yung uh, naging epekto sa bahagi ng uh, railing dito ng uh, barko ng uh, B Ivan June kapag yung uh, na ng tubig yung water cannon ng uh, Chinese Coast Guard at kapag ganyan na sinasabi mo dumidikit yung kanilang barko uh, ano naman yung nagiging instant reaction o ano yung ginagawa ng mga tao o mga kasamahan mo na nasa barko Ang uh, protocol talaga nito dito nila FIA, PIA no, eh, no kapag tumatama yung uh, water cannon umiiwas sila Umiiwas sila na sana, umisa na, binabagalan nila yung pagtakbo ng barko, kundi man kumakaliwa sila o kumakanan, depende doon sa tama ng water cannon. Pero kanina talaga, uh, wala nang uh, ganun ganon Hirap na iwasan na eh, dahil sentro talaga yung uh, tama ng uh, water cannon. Yung uh, kapag uh, mga Chinese militia vessel naman ang nanggigilid dito, uh, Pia, ang ginagawa nila ay umiiwas din sila, naglalagay sila ng... Uh, Question dyan para mas kipapano uh, ma-lessen yung impact ng banggaan ng uh, dalawang barko. Pero ganun pa man, may mga pagkakataon nga na talagang didikit yung dalawang barko. Actually, 10 minutes bago tayo umere, uh, Pia, ay may malakas na tunog kaming uh, narinig. Yung pala, inatrasan itong sinasakyan namin barko ng isa sa mga Chinese militia vessel na nakadeploy dito sa bahagi na ito ng West Philippine Sea, Pia. June, panghuling tanong na lang. So anong ending natin? Uh, naging matagumpay ba yung resupply mission? Yun naman talaga ang kanilang uh, nga Ivan. Kaya kahit na uh, mayat maya yung uh, pambobomba ng uh, water cannon, kaliwat kanan yung inaabot ng uh, mga barko ng BFAR, ay tinuloy pa rin nila yung kanilang mission. Yes, sa uh, maging, uh, naging uh, successful yung kanilang nga uh, resupply mission dito. Nakapag-unload sila ng mga fuel kahit nga yung mga Noche Buena package uh, Ivan ano so nakapagbigay sila sa mga kababayan nating uh, -isda. malaking tulong na yon sabi nga ng iba mga magista dito nakararating lang para mangingisda magtatagal sila rito ng mga dalawang linggo pa so ang laking tulong para sa kanila meron silang libreng krudo at yun nga meron pang Noche Buena package mula sa BFAR Ivan Okay, ingat kayo dyan at maraming salamat, Jun Venerson, sa paghahatid ng balita tungkol sa pagtindig ng Pilipinas sa ating teritoryo. Baka puso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.